Hello mga kaayop! Sa hapong ito, ngayon pala ay araw ng linggo at tayo ay nasa barangay Payokpok. Ngayon po tayo nag-service dito at katatapos lang po. Ang kasama natin ngayon ay andun po sila Kuya Michael, si Mother Linda, si Ate Marian at ang mga council officers po, ang mga thunders ng Kabarwan. Ay dito, maraming halaman. Halaman si ate oh. Wag na tayong lalayo. Nandyan na oh. Itor mo si Pastor sa garden mo. Wala, may garden pa si ate oh. Hindi niyo mo yung mga bulaklak. Ay si kuya pala. Pakain mo sa mga halaman mo. Magtutour tayo sa bahay nila Kuya Michael. Yung aso yun. Oo, sige. Ang mga plantitas ay nandito na. O mga kabataan ha, bigyan naman natin ng time ang ating mga mamshis na mag-enjoy. Halaman lang pala ang makapagpapa-enjoy sa kanila. Ang halamanan ni Ella. Uy, may sasakyan pa. Maganda itong Pajero mo ah. Mayroon po akong plastic doon. Ay, mga cactus. Ay, yung mga ano, tulip. Yung mga mamahaling ano. Ay, sasakay na po natin sa sasakyan ng Tinanet. Ang ganda nito. Ay, ay, yan, mahirap yan. Ningning dapat pa ito. This is my other plant. Oh, this is your ate's plants. Ate Ella's plants. Kailamot mo na. Parang lang dyan to ata. Hindi, meron na akong ganito. Uy, meron kang ganyan? Sana. For your eyes only. Yun o. For your eyes only. Ayun o. Oh, binibigay na yan pag tinuro. Ayun. Nauna dyan. Ay, inawakan mo. Reminder po, Mamatay lang din yan. social distancing. madali lang Wala akong ganito. Ako pa yun ito. Sumiwan lang natin o. Mga turista. Ako wala akong ganito. Mamaya na. Iba punta pa tayo sa punto. Pakalimutan niya nga eh. Hindi, mama. Oh. Ano yung sinasabi natin? Mamaya, malaylay. Mamaya ay magkukutkod na sa ulo si Ate Marian. Hindi, mas maganda na. Sana kung malapit lang doon sa kapatid ko po, marami po silang tanim. Ay, sosyal. Sa bukit po nila, doon pa ako nangunguro. Baka hindi na po kayo makatulog. Hello vlog. Enjoy lang po mga mamshis. Dito natin masusubukan ang lakas ng kanilang mga tuhod. Ito yung nakita nyo, Ate Susan. Dapat ganito ni nanay sa bahay. Lahat, iba't ibang variety. Wala sa akin lahat yan. Wala na pong space yung sasakyan. Saan nyo hilalagay? Ha? Ang dahil sa inyo, makakapunta si ate sa bundok. Diba ate? For how many years na narito siya, ngayon lang daw siya pupunta ng bundok. Mga adventurous people of the Philippines. Dura the Explorer. Shout out kay Jumong. Oh, andito si Mitch oh. Sige, tuloy ang lakad. Uy, saan kayo pupunta? Hapon na. Maghintay kayo. Pahuli na yung mga kasama nyo. Tuloy ang pagna natin. Merong nakita sila Ate Babes dito. Anong masasabi natin dyan? Gamot sa magtatanggal pastor. Sa? Mga pagkatapos panganak pastor daw. Ah, Ito yung niligo sa akin nung nanganak ko. Gamot yan. gamot. I want. Pinapaligo nila yan. Pati dangla. Pati ito, pampaligo rin yan. Akala ko paminta yan, kaya. Oh, sige po, tuloy na po tayo. Meron pa. Dito po, dyan. Oh, sabi ko pa, sabi ni Kuya, pag dito na lang tayo. Niluloko lang kayo. Naga pa
Parang mapupunit yung slacks ko ulit ah. Wala pang alas 6. Uwi tayo alas 6. Ano Pastor? Hayaan nyo sila doon magluto. Parang sa Bisaya naman to, Pastor. Hindi natin paano ng ulam. Yan. Nagtutuloy-tuloy po ang paglalakbay ng ating mga mamshis. Kumusta po, Auntie Nanette? Nag-i-enjoy po ba kayo? Ay, hallelujah, praise the Lord. Mahina na po talaga ako, manginig-nginig na. Nanginginig ka na. Yung pangalan natin kami ang susuko. Madala yung paa ni Pastor. Abay, tinatanong ako mga kaya kung kaya ko daw. Ala, Pastor. Mukhang isa itong challenge. Ayoko na. Ganito, pinakamatanda dito. Ah. Ako pa lang. Bakit nga? Dati may daan niya na. Ayoko na. Ganyan lang, oh, lilipad lang yan. Yo! Oh, ang galing! Hindi ko po kaya yon. Kayang-kaya pala nila eh. 50 pa ng Pastor. Oh, sige. Kamusta po ang inyong mga baga? Parang mabibiyak po ito. Sige, hindi. Ayaw ko na! Sa mga may diabetes po, sa ayon po sa research, magandang katulungan po ang mga aratilis. Aratilis. Kaya ano, Pastor? Tamis naman ba, pero recommended sa mga mayroong diabetes. Gandang tanong yan. Tanong natin sa doktor. Nagsisimula pa lang po. Ito na yung sinasabi natin. Ito na po yung climax. Nakakotse naman kasi tayo, tinangahon sana ako. Wala ko yung ahon. Mamaya pag-uwi ko Sige. Simula mo na maglakad mamaya ate ikaw. Habang may dalang kahoy. Yung kabikalan na sinasabi po. Malayo po yung mataas. Lalaki ba yan? Oo. Ano, may sabit pala yan. Grabe naman ta. Natutuhan. Pastor, yung pinaghawak na. Kulang na eh. Kami kami Yon, enjoy. Yes. Yung pagod. Tali! Challenge. Mamaya yan sa pababa. Sana yung nauna may tali. Pahinga po muna, pahinga dito. Kamusta po, Auntie RC? Video. Anong medyo? Hindi na makasalita. Speechless. Kayo po? Ako, Pastor, mamamatay na. Hindi pa. Sakit sa tuhod. O si Ella, walang problema po. Nangitilap sa ni Ila. Tuloy ang laban. May akyatan pa ba? Meron doon. Makikita mo niyan sa division. Kunti na lang po, kunti. Kunti na lang. Ang daming kahon! Tuloy-tuloy lang ang adventure with our momshies and daddies. Sakit sa tuhod. Ayan, may gumamit na po ng kahoy. Kamusta po, Ate Marian? Pagod na po ako. Pagod na. Kayanin natin para sa Panginoon. Di ba po, kailangan nating mahirapan? Amen. Kailangang magtiis. May nagsusuka na. At tapos na po ang akyatan. Ang susunod ay mas matinding akyatan. Ay. Kunti na lang po, kunti. Tamang hinga lang. Tamang a, e, i, o, ha. He. Hi. Hu. Hu. Yan, yan. Doon po tayo pupunta, Mount Purao. Ayan po. Ito yung Mountain. Revisiting Mount Mountain. Yan yung kuha natin, 2 hours. 2 hours, 1 oras pa pong maglalakad na paanan, 1 oras paakyat. No, maganda dyan, no? Yan ang next assignment natin. Hindi ba yung 3 bundok doon sa? Hindi, ate. Diba? Ang layo natin. Nasa bawang tayo. Baka kung pa yan yung... ewan ko, ano ba yan? Ago. Ha? Ayan, oh, yan.
Hindi po. May mamaya po sa pagbaba kailangan nyo yan. Ay, hindi alam ko ganda nga yung pababa pa sa Ay, tignan nyo po mamaya. patato ko. Kung sa Sabado. Sinasabi ng Uncle Popo, pag pupunta daw dito maulit ng mga adult at saka kabataan, hindi daw tayo sundo ng Uncle. Ay, sosyal. O di ganun na lang. Susunduin tayo doon. 5 fingers. Lagundi. Parang way kayo, isang po kayo pumunta ti Susan. Alimang naman tanong yung satan. Kawiyan itan eh. Yung bonsai po natin na pa. Bawal pong magdala ng lupa sa sasakyan. Hindi, susupot ko kasi. Mamaya na. Ayan, si Ate Marian, oh. Abay, 2 kilo ng lalaga sa Ate Marian, oh. Dalawa lang muna. Pwedeng 5. Hindi pa po. Doon po, 5. Grabe naman na. Doon tayo pupunta, 5. Ayoko na. Gusto ko na lang ng ganitong katawan. Pinaghirapan ko po ito ng ilang taon. Ha? Diyan tayo pumunta, tingnan nyo, dyan o. Ala! Oras na. Opo. Pwede pa, oh, dito. Pero diretso lamay na po. Ay, ako na. Hello, Philippines! Namasama po natin sa vlog. Ay, yung 1590. Yes! No? Ayun, Kailan doon tayo pumunta sa dagat? Oo nga po, yung sa picture nyo, nakita ko. tayo sa beach. Yeah. Sunod ira doon tayo Doon, pumunta no, doon, sa maganda malapit doon. Galing nagbibisig yung asawa namin, pastor. Ang layo naman. Layo! Nakikita niyo na po yung mga asawa niya? Kiraan nga po ako. Yung nagsisisig. Ate, ate, may urong pa, ate. Maraming lapu-lapu dyan. Urong pa, lakat-lag na. Sabi, wala sa pala. Kaya pulutin ka sa gilid. Muntik na pong nahulog si Ate Mitch. Muntik ka dyan, no? Tingnan mo. Lah, Nagsisisig. urong. Sabi mo, urong kasi. Hindi ko naman alam. Ay, gano'n. Sa vlog. Hello! Yes, may masita sila. Pa-take out. Kamusta po ang mga experience natin? Masaya. Kaya na mahirap. So, Ate Babes, Ate Babes. Akala ko, may tatalon na si Ate Babes. Saralitan. Uy, ipiltan. Marami pa kayong anak, Ate Babes, ha? Ipindutin yung tanay, yung balakban. Pagod na ako para mag-service tayo ng lamay. Baing-baing. Shout out sa mga asawa namin kasi hindi kami nagpaalam. Okay, Oo, baka mahulog na si... paalam. Ako yung kinakabahan kay Ate Babes, eh. Dos. Ay, nakabahay lang, naiwan. Patiligapan niya. Magtatakulit kami dyan. Dito pala Oo, yung... Santiago yun, Dito Santiago. pala kayo nakakahanap ng mga babae yung mga asawa namin noon ha. Ano natin? Dito nakakahanap. Oo, basta marami daw dyan. Marami dyan sa gilid. Ha? Oo, maganda ko pala si Tarsan noon. Marami dyan sa Pilar, ayun o. Sa Kalayan. Marami Yan, daw. yan, yan. Marami din daw sila Dami ng lapu-lapu. ng mga babae. Kaya bumabalik-balik nga sila pastor. Dalawang buwan kami dyan. Nakasara pastor. So, Dagat ang dinuguan. Natulog kami dyan sa tabing dagat. Maraming Pag Pilar, nagsisid Santiago. nga daw sila, mayroong mga babaeng bumababa doon. Magbinta kami isda doon sa palengke. kasama ba si Kwandon? Pwede na eh. Tungan daw. Ay, no. Binata pa siya noon. Ay, binata pa. Pero yung asawa ko, asawaan nga na ako. O sila. Pero yung asawa ko, basta binata pa kaya wala pa ako alam. Pumunta sa palengke, maglamo kami. Yan o, tubig. Pa, ganun pa kami. Sasakay kami ng lamo. Bisaya din sa asawa ko. Kung alam lang namin nito noon, pupunta kami dito, bumbuli na Hindi namin alam puntahan to eh. Ngayon, alam po natin. Alam na. Oh. Sa bawang kamo. Pupunta ka lang dito sa Payukaya. Barangay Payukpok. Maganda dito, oh, maganda. Pag pagod na yung utak mo sa isip, nulog mo na yung katawan mo dito. Sino pa gusto nang bumaba dyan? Shortcut, oh. Diretso na lang. Babalik na lang ako doon. Ay, babalik na lang. Tayo na po. Let's go! Let's go! Praise the Lord for a beautiful creation! Meron ulit kayong kinuha, Kuya Michael, ah. Ay, Lagundi. Ay, Lagundi. Ang gusto niya lang inumin pa.
Nataligo. Uy, sosyal. Nilalagyan po ng honey. Parang may himatay na kayo, Ate Marian. Bakit po? Ba't pulang-pula na yung mukha? Oh. Opo, ganyan Normal po ba yan? Hindi ko po alam. Mistisa ita. Opo, ganyan po. Kahit nag-exercise kami sa school. Ay, mas okay yung kaysa mamutla. Delikado pag namutla eh. Ewan ko po. Wala nang hangin. Mountain. Tahan doon, Mampuraw. Sa kwan po yan. Schedule na natin ng Sabado. Ayaw, wag na. Ha? Bakit nga ente? Ang tersi naman Kiji. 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 Kahit hindi kami masarap magluto, mag-volunteer na lang po kami magluto. Naku, may kumagat. Ganyan din po ako nung Sabado, last week. May kumagat. Parang hindi malaman na kumagat. Uy, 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 uy. Paso naman! Dapat kuha tayo ng ng saging para sakay na lang tayo. Padulas po dyan. Opo. Ay, pastor. Sumabit lang. Pati ako nahila. May hahas. Nihila ni pastor tapos nadala rin ako. May hahas. Hinahahas. Nauna pang sumakit yung aking kamay. Ate Mitch! Ginagawa mo dyan, Ate Mitch? At kumukuha sila ng mga kung ano-ano doon. Ng mga halaman. Halaman. Pahinga, pahinga. Hello, pababa na po kami. May baston pa kasi, pastor. Dapat may baston. Madulas ata yung sapatos. Madulas. Ate Marian, Ate Marian. Ate Marian. Ala, si pastor naman. Yay! Meron naman po akong pagsasaluhan ay pagka dumula. Madali pagpababa no. May mga dala sila ng palaspas. Wala pa pong Palm Sunday. Parang mapupuno ng kulay green ng sasakyan ah. Ano ba yan? Halaman. Sila po ang ina ng kundiman yan. Balik namin mga ahoy nga ako. Wala naman tayong lalagyan, Ate Babes. Saan natin nilalagay? Lagay mo sa likodan ng kotse mo, pastor. Kahila. Lagyan mo ng lupit, hilain na lang natin. Tanto naman na nila yung... Diyan po, dyan. Tama po. Dyan. Di ba parang doon tayo? Dito na lang po tayo. Sa kanan. Tama, kanan po, kanan. Pinapangunahan po tayo ng mga taga-Kabarwan. Alam na alam nilang daan. Ayan, no? Success! Nabudol ang mga mamshis. Araw-arawin ko na po. Araw-arawin nyo natin, Marian. Malaking ko nito, tulong. Balik Alindog program. Nirarayuman na po si Ate Babe. Marami na kasing nakuha yata eh. Hindi pa parusa yan dahil kumuha kayo ng kung ano-ano. Kaya nga, pastor, baka nununod. Ay, dito pala tayo. Dito po. Parang ang kunti na po. Ay, nandito na pala lahat. Ha? Meron pa ba? Wala na iwan? Mayroon pa rin wala. Wala. Magpaano? Malalakas ang mga mamshis kaysa sa kabataan. Shout out. Shout out sa ate ko sa Laguna. Ay, Miss ka na namin. Banang's hometown. Mga kalahi. Oh, native yan. Native. Masarap yan. Opo. Banang's native hometown. We survived Payukpok Mountain. At dyan po nagtatapos ang ating Payukpok adventure sa Mount Mountain with the Mamshis. Ciao. They survive. Yan. Hello po. At itutuloy nila ang kanilang halaman business. Mahal-mahal ng halaman ngayon. Ang hirap mag-alaga. Ihabol natin mga kaayop ang pa-take out ng ating mga plantitas
Sabi ko nga malayo pa yung palaspas pero excited naman sila. Pinaka the best. Ayan. Rubber plant. Rubber plant. Yan. Hoy, mahal yan. Ikaw. Sabi ni Pastor ko. Ayan o, may kapal. Di ba sabi Pastor, papabuhay pa natin. Ipag-pray pa natin. O, bigyan mo ako niya na. Kaya nang pagyabanan natin sana eh. Nalagad mo yung slippers mo. Rubber plant. Ang pinaka-jackpot sa araw na ito. Sayang na namatay yung isa. Lagyan nyo ng bitchen natin, Mitch. Yun ang pinaka-fertilizer niya. Bitchin? 3 times a week. Ay, naamoy mo yung amoy niya? Sige po mga kayo, pat kami ay babalik na rin sa Kabarwan. Ciao! Amoy niyo ngayon? Yeah.